Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pakayso sa giyang kaiya bulan na Ramadan, nagugyang kutuwa sembagun ku mga ulamatan rahimahumullah. Antunay kukuma nagyang kuto di kasis mga umanga tao. Nagugyang kutuwa diran di kapamangani sa baraka sa giyang kutuwa kapakatalinguma ubula na Ramadan. Malagid u aya kapakaukitian nagyang kutuwa diran di kambi bisitai. Anta kapakaukit sa giyang kutuwa mga text message agugyang kuto diran di katutawaga. Inugyang kanan na lagi danan agalbak. Badin asas unayan yan si iko agamatan wa Islam. Na ayad na sumimbag sa giyang kanan pakaysa na giyang kuto isa o mga ulamatano si Sheikh Ibn Jibril. Sa ayakat teruyan na tiyan agyang kanan di kasis mga umanga tao. Nagugyang kuto diran di kapamangani sa baraka na kepakayanan si iko mga Muslim. Kagigyang kutuwa panganiran na aarap na ruwagyang kutuwa katari maun wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pedirupan nagyang kutuwa kapayagagyang kutuwa bebaya, nagugyang kutuwa kasusunor o mga tao, sagyang kutuwa pakataling masa makalalabi. Pedirupan nagyang kutuwa kapketanu di mga tao, sagyang kutuwa kapakalalabi yagyang kutuwa masa lagi diyan nagyang kuto mga Eid agugyang kuto ulan-ulan na Ramadan nagugyang kuto sa pulugawi si iku ulan-ulan na Dhul-Hijjah. Wa qad istadalla Ibn Rajab nasu Ibn Rajab amyaw na ulama na ayat dalilian udi na ayam yaaluin sa gyang kuto kitabiyan Lataiful Ma'arif inaloy niya nun amat ang kuna sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayabtadiyan na sumanga niyang sumanga sahaba radhiyallahu anhum sa giyong kuto kapakataling umaubula na Ramadan. Nagina natin mga ulama tanoy dalil agyang kuto di kasis mga umanga tao na pagusar na nan si ikumasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyang kutuwa ka pagusaraw iman to mga tao na kanaba uto niya begu kagi pamanian na inusarad nanan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kuto kaps mga niyan nagugyang kuto diniyan di kapamangani sa baraka sagyang kuto masanian. Malagi dati ko mga ulama tanong, waya ka pakaukitian nagyang kuto kang bibisitai, anta kagyang kuto mga text, anta kagyang kuto diran di katutawaga sa cellphone. Gyang kuto lagi duto pamanian na galabak kasus mga nagu pangani na matatago na gyang kuto miyakadakadakal mapia. Balasan tanu Allah sa madakal mapia. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.